Seryoso ka ba, bakla? Uy, Erika, makabakla ka naman. Oo, seryoso nga. Gusto kong sumama ka sa akin pag uwi ko sa Bohol para ma-experience mo yung fiesta sa amin at sa ibang bayan na rin. Alam mo tuwing Mayo, may listahan na ang mga tao ng mga araw ng fiesta. Kasi araw-araw talaga may fiesta sa Bohol. Patutuwa ka dun. Hala, wagi! Gabi-gabi tayong rarampa. I-push ko yan, Natalie. Baliw ka, Natalie talaga. Kesa naman, Nathaniel, itawag ko sa'yo. Sa bagay. Pero kahit bading ako, di ko talaga pinangarap maging trans. Masaya na ako na ang BFF ko dito sa Cebu ay ang pinakamagandang Enrique na nakilala ko. Ay, Bax! Tigilan mo na yung pagtawag sa akin yan. Patay na yung si Enrique. Sorry, pagpapawaper ako sa lalamunan ko para magboses babae, no? Ipapaalala ko lang sa'yo, ha? Nabubuhay na ako bilang Erika. Ang bibihag sa puso ng lahat ng guwapong lalaki. Ewan ko sa'yo, dami mong hanash. Pero gusto ko yan. Pak na pak ang confidence level mo. Confidence is the key, Bax. Kaya kakabugin natin lahat sa fiesta dun sa inyo. Buffet sa lafang at mga... alam mo na. Basang-basa kita, Box. Mag-file muna tayo ng leave para sure. Gosh! Dapat matuloy yan kasi kailangan ko rin ng breather. Nakakasakal din tong buhay call center natin. Ay, buti ka pa. Mas mataas na sahod mo kasi team leader ka na. Sabi ko naman sa'yo, natanggapin mo na yung offer ng management na gawin kang team leader. Bet ko yung sahod, pero baka mas lalo kong ma-stress. Tipong kahit anong pampaganda ang i-apply ko sa PES, WAEPEC. Sa bagay. Tsaka, yun nga ang dream ko. Makaalis dito sa Cebu at makapangasawa ng AFAM. Hindi pumunta ka sa Siargao. Bet ko nga sa true lang. After ng buhol natin, mag-iipon ako para rarampang beauty ko ron. Siguro naman hahakot tong beauty ko ng mga AFAM doon, ano? Sabi mo nga kanina, confidence is the key. Maganda ka naman. Uy, teka, bakit ganun boses mo? Uy, kinakabahan naman ako. Box, hindi tayo talo, ha? Ikaw napakarami mong ebas, Box. In fairness, gwapo ka. Tigil-tigilan mo ko. Sana, makahanap ka na rin ng love life. Napagkakamalan kasi kitang sugar daddy. Ikaw kanina ka pa. Gusto kasi kitang mawalan ng gana sa pagkain para ibigay mo na yung hotdog mo. Manigas ka! Over naman! Pero, sarap talaga nitong hotdog tuwing breakfast. Bilisan mo nang kumain para makaalis na tayo. Iba na talaga kapag TL, masipag pumasok. Ewan ko sa'yo. Che! Dear love, ako si Erika, isang transgender. Lahat sa akin pinagawa ko na, pati boses talaga. Sumailalim ako sa voice feminization surgery, kaya ngayon, boses babae. Naging friend ko si Nathaniel nung nag-call center ako. Kilala na rin ako ng mga magulang niya kasi pag sinulog, pumupunta sila sa Cebu City tapos tumutuloy sa apartment na inuupahan namin ni Nathaniel. Natuloy kami. Gusto ko talagang irampa ang ganda ko sa Chocolate Hills. Kahit maalon nung magbarko kami, hindi ako natakot. Ang importante, makapagbakasyon ako at makakain ng mga handa sa fiesta ng Bohol. Hoy! Ang saya naman dito! Tanghali palang pasabog na. Dami gwapo, ha? Naku, mabubusog talaga mga mata mo dito. Hindi lang mga mata. Pati itong dragon sa tiyan ko, busog na busog. In fairness, ang sarap ng lechon ninyo. May ibang sipa yung lasa. Tsaka, itong humba. Tirik mata sa sarap. Sana araw-araw ganito. Ay, nakalimutan ko. Ang sabi mo nga, buong buwan ng Mayo ang fiesta dito sa Bohol, di ba? Oo, kaya sulitin na natin yung vacation leave natin. Ay, Box! Yan talagang plano ko. Hindi ako papatalo. Parang ayoko na bumalik sa trabaho. Hindi naman pwede. Kasi nga, alipin ako ng salapi. Papangit ako pag nawalan ako ng anda. Kasyokot! Ikaw talaga, mawala na lahat. Wag lang ang budget para sa plakado mong muka. Syempre naman! Ang kagandahan ay isang biyaya na dapat alagaan. Pero Bax, mukhang
Mag-aaway kami ng diet ko dito. Mukhang bubundat ako bago tayo umuwi. Ay, Bax, wrestling talaga kayo ng diet mo rito, sinasabi ko sa'yo. Saka ka na kasi mag-diet pagbalik natin ng Cebu. Naku, doon talaga kami magtutuos ni diet sa Cebu. Madalas nagpapaubaya na lang ako sa kanya tuwing pecha de peligro na. Buti na lang nandiyan ka. Ikaw talaga ang savior ko. Arte mo. Ay, nandito na pala yung kapatid ko. Yung gwapong yan? Siya na si George. Ang laki na niya. Pwede na. Bax, kalma. Anong pwede na? Gusto mong jombaging kita? Ay, mapanakit. Hello, kuya. Bakit ngayon ka lang umuwi? Medyo na para mainom namin doon sa kabilang bayan. Nakatulog ako sa bahay ng kaibigan ko. Ikaw, George, umayos ka, ha? Kuya naman, fiesta ngayon. Awat na muna sa sermon. Tama si George, Bax. Hayaan mo na tong bagets. Hi, George. Hey po, mas lalo kang gumanda, Ate Erika. Ay, syempre naman. Pupunta kayo mamayang gabi sa Sayawan. Sasamahan ko kayo kung gusto nyo. Pwede ba namang di kami pumunta? Sige, samahan mo kami. Magdala ka ng mga kaibigan mong boys para matuwa tong Ate Erika mo. Hindi pa ba ako sapat? Kamao ko sa mukha mo. Sapat kaya yon? Kung ano-anong pinagsasabi nito. Maligo ka na nga. Amoy na amoy ko yung hangover mo. Sa katulungan mo sila mama at papa na mag-ayos doon. Sige na nga. Pasok na ako sa bahay. Bakit ka tumatawa? Kasi kung naging straight ka lang, medyo kamukis mo yung gwapo mong kapatid. Tigil-tigilan mo ko, Bax, ha? Baka hindi kita matansya. Kumain ka na nga para may lakas ka mamayang gabi sa sayawan. Ay, bets ko yung extra lakas na yan. Sure ako na I'll need it. Natuloy kami sa sayawan. Kasama namin ni Nathaniel si George at tropa niyang mga lalaki. Di ko naalis mga mata ko kay George. Ang gwapo niya, as in. Matangos ang ilong, matipuno at matangkad. Ang saya sa sayawan pero umiksena si Nathaniel. Nauna siyang umuwi kasi nga antokelya na ang gurang. Pag uwi namin ni George, nabigla ako na hinila niya ako sa kakahuyan at pinayakap sa matipuno niyang katawan. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Apakarupok ko. Doon unang may nangyari sa aming dalawa. Nahihiya ako sa nangyari. Bakit naman? Tingin ko, marami ka nang naanong mga lalaki. Kayo ni kuya. Ay, hindi naman. Grabe ka sa amin. Sadyang hindi lang ako makahindi. Ang gwapo mo kasi. Talaga ba? Pansin mo naman, panay tingin ko sa'yo. Napansin ko nga. Pero, wala naman akong naisip na ibig sabihin yun. Ang laki kasi ng pinagbago mo. Dati kasi, ang totoy mo pa. Maliit, tapos maitim. Walang muscle, mukhang tuko. Pero ngayon, ikaw na yung tuko. Ang dikit mo pala kumapit. Nadali mo ako doon In fairness, swabe yon. Ay, teka George, hinto muna tayo dito. Bakit tayo titigil? May problema ba? Ay, natatakot kasi ako. Saan? Kanina, nung may ginagawa tayo, gigil na gigil ka. Tapos ngayon, biglang takot ka na. Iba yung takot na sinasabi ko. Takot ako na baka malaman ng kuya mo, ng pamilya mo, tong nangyari sa atin. Ano ka ba? Wala namang nakakita. Safe yung sikreto natin. Tsaka, gusto ko naman yung nangyari. Hindi mo ako pinilit. Kaya kumalma ka lang. Huwag kang magpahalata. Siya nga pala, ilang araw nga kayo rito? 2 gabi. So, bukas, nandun pa ako sa inyo. Pag gusto mo ulit, sabihin mo lang. Alam mo, hindi bakla tingin ko sa'yo. Ang ganda mo sobra. Tsaka, babaeng babae ka na. Para kang artista. Nakakabilib nga na napapalitan pala yung boses. Nagpa-opera kasi ako ng lalamunan. Voice feminization surgery ang tawag doon, kaya boses babae na ako ngayon. Ah, may ganun pala. Oo, pero
totoo ba na nagustuhan mo yung nangyari sa atin? Sobra. Mas maganda na to kasi ayoko pa makabuntis eh. Ibang klaseng mentality yan, ha? Pero gusto mo naman yung ginawa ko, di ba? Oh, oo. Pero alam mo, mas maganda pa rin na paggagawin yun. Dapat nagmamahalan kayo. Mas tama kasi at mas masarap pag love niyo ang isa't isa. Imaginein mo na lang. Sanay naman kayo doon, di ba? Ikaw talaga. Kung di ka lang gwapo, hindi na kita kakausapin. Grabe naman kasi yung stereotyping mo na yan. Pero kung sa bagay, hindi kita masisisi. Tsaka kahit paano, nakatikim ako ng gwapo dito sa inyo. Naks. Basta, secret natin tong dalawa. Ayoko rin malaman ng GF ko. Patay ako kung malaman niya to. May GF ka pala? Sa bagay, gwapo ka. Kaya hindi imposible. Okay, basta. Wala dapat makaalam nito, ha? Pumasok kami ni George sa bahay nila na parang walang nangyari. Sobrang saya ko naman sa pa-welcome ni George sa akin sa Bohol. Kinabukasan, nag-aya ulit sina George at Nathaniel sa sayawan ng gabi. Pero di kami nakasalisi ni George. Baka kasi biglang makaradar si Nathaniel. Natapos na ang leave namin at pabalik na kami ni Nathaniel sa Cebu. Si George pa ang naghatid sa amin sa port. Nung nasa laot na kami, may nangyaring hindi ko inasahan. Parang gusto ko na lang nalamunin ako ng dagat. Nathaniel, may problema ba? Bakit ganyan ang pes mo? Ano ba yung nabasa mo sa phone mo? Sa tingin mo, ano kaya problema ko? Ha? Baka humingi ng pera si na tita? Nakalimutan mong magbigay? Talaga ba? Yun ang tingin mong problema ko? Teka, parang ka mangangain ng tao. Kalma lang. Ano meron? Pinagkatiwalaan kita, Erika. Ako pa talagang tatarantaduhin mo? Ano? Hindi ko maintindihan. May problema ka ba sa akin? Tigilan mo ko sa maang-maangan portion na yan. Sabihin mo sa akin, anong ginawa ninyo ng kapatid ko? Ha? Anong ginawa namin? Sinat ako ng GF ni George. May nakakita sa inyo at nakarating yung balita sa GF niya. At eto na nga. Sinabi niya sa akin na may ginawa raw kayong kababuyan. Binalaan na kita. Akala ko naman gets mo na. Akala ko nagkaintindihan na tayo na di mo pwedeng taluhin yung kapatid ko. Ang dami ng lalaki doon. Bakit kapatid ko pa? Tigang na tigang ka ba? Nathaniel, huwag ka sumigaw. Bakit nahihiya ka? Habang nilalawayan mo yung kapatid ko, di ka nahiya? Magrereklamo ang higad sa'yo sa sobrang kakatihan mo. Kaya ako nga pinasama ang mga tropa ni George eh. Para mamili ka sa kanila. Eat all you can ka na ron kung gusto mo. Pero kapatid ko pa rin yung pinuntirya mo. Napakawalang niya mo naman. Magkaibigan tayo pero hindi mo ako nirespeto. Pati kapatid ko, tinikman mo. Tinanggap ka namin ang buo sa bahay tapos di mo nirespeto pamilya ko. Nathaniel, magpapaliwanag ako. Ano ba ipapaliwanag mo? Magkano binigay mo sa kapatid ko? Magkano binayad mo sa kanya? Wala. Anong wala? Nangyari yun kasi sinilaw mo siya sa pera. Alam kong galawan mo, Erika. Hindi ko siya inalok ng pera para mangyari yon. Sinungaling! Hindi ako naniniwala. Kapal talaga ng mukha mo. Ilagay mo kami sa kahihiyan. Ako ba? O ikaw ang naglalagay sa akin ngayon sa kahihiyan? Kakasigaw mo dyan, pinagtitinginan tayong dalawa. Para sabihin ko sa'yo, nire-respeto kita, kaya wala talaga akong balak na may mangyari sa amin ni George. Tigilan mo nga ako sa kasinungalingan mo! Maniwala ka! Wala akong balak! Hanggang tingin lang naman sana ako, pero hindi lang niya ako. Sino ba naman ako para tumanggi? Natukso ko ng matindi. Maniwala ka, sinubukan ko na pigilan sarili ko pero sorry! Bigla ako naging marupok ng pagkakataon na yon. Ang baboy mo! Sana hindi na lang kita sinama sa amin! Sana hindi na lang kita naging kaibigan! Wala na sa lugar yung pagiging immoral mo! Nathaniel, sorry na. May silbi pa ba yung sorry mo? Tapos na eh! Nangyari na! Ipagdasal mo na dito malaman ng mga magulang namin. Dahil sasamain ka talaga sa akin, Erika! Grabe ka na sa akin.
Grabe ang internal homophobia mo. Hoy tanga! Wala akong ganon at walang kinalaman to Ron. Hindi issue dito yung kabaklaan mo. Ang issue dito ay yung ugali mo. Kung niyaya ka, dapat ikaw na yung tumanggi. Ikaw na yung umiwas. Isinaalang-alang mo man lang sana yung pagkakaibigan natin. Makapal ang mukha mo, yun. Pagdating natin sa Cebu, umalis ka na sa apartment, ayaw na kita makasama. Nathaniel naman. Nung ginusto mo na may mangyari sa inyo ni George, nagdesisyon ka ng putulin ang pagkakaibigan natin noon. Nathaniel, please naman. Huwag mo ko madaan-daan sa iyak. Hindi ko mapapatawad yung ginawa mo. Dear love, galit na galit si Nathaniel. Pagdating namin sa Cebu, lumipat ako agad ng matutuluyan. Lumipat na rin ako ng call center na pinasukan. Sobrang nagsisisi ako sa nangyari. Ang ganda na sana ng experience ko sa Bohol. Yung isang gabi ng kasiyahan, nauwi sa lungkot at nagbunga ng pagkasira ng pagkakaibigan. Kung ako lang ang masusunod, gusto ko magkaayos kami ni Nathaniel. Pero di lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon na bumalik sa nakaraan para ayusin yung relasyong nasira dahil sa tawag ng laman. Metro's #1 Love Radio. Basic!